So, hi guys! It's me again, Jem, and welcome back dito po sa aking YouTube channel. So, for today's video, maglalakad-lakad tayo dito sa aming taniman. Yung tanim ay kamote at saging lang. Pero actually guys, very soon, magtatanim tayo ng sili at kamatis dito. Yung tinatanggalan na yan ng kamote kasi luma na din yan. Diyan natin itatanim yung ating sili at kamatis. Meron ako doon na puntla ng sili tsaka kamatis. Itatanim natin yun pagka naubos na tong maalisan ng kamoteng luma. Diyan natin yun ilalagay hanggang dyan sa may mga madamo na yan. Kasi yung nandun sa gilid, kamote yun, bagong tanim na kamote. Hanggang lang dyan sa may damuhan na yan. So yun, excited na ako para dun sa ating bagong pananim para madagdagan naman and maiba yung pananim natin dito sa ating taniman. Meron naman tayong ibang pananim dito, yung sili at saka kamatis. Yung punla ko ng sili medyo malalaki na, pero yung kamatis maliliit pa siya. So, sasama ko din kayo sa pagtatanim namin ng sili. And update lang pala guys, dito din sa kamote natin na tanim. Meron natapos na ni mama. Natapos na siyang tamnan hanggang doon sa may gilid na yon. Yan, hanggang na yan. Natapos na yan. Hanggang doon sa taas. Hanggang doon. And ito guys, ito yung sinasabi ko na isang variety ng kamote namin. Kung mapapansin nyo, medyo maluwang yung agwat nila. Kasi nga, yun, medyo mayabong to kapag nalaki, medyo mayabong. Hindi katulad nung ganito, oh. Yan, medyo hindi siya mayabong. Kaya ganyan siya lalapit yung pagkakatanim. Pero ito, yan, medyo maluluwang yung halos kalahating metro, lagpas kalahating metro yung agwat nila sa isa't isa. Yan yung isang variety. Yan yung kulay pula yung talbos. Ito green. Green yung talbos niyan. So guys, papakita ko sa inyo. Ito yung green na talbos. Kaya yan guys, medyo malalapit, medyo marami siyang bakante kasi yun nga, hindi siya masyadong mayabong kapag natubo. Kaya kailangan malalapit talaga yung tanim mo kasi kung maluluwang, maraming bakante yan. Yan, ganyan. Doon, mayroon pa doon mga maluluwang. Ito yung kulay green, yung talbos. Ito yung malalapit na tinanim ni mama. Unlike dito, sa kulay pula na talbos, tingnan nyo naman, walang bakante kahit konti. Dahil nga sobrang yabong niya. Yan. Sobrang yabong niya. Yan. Ito yung bakante. Ito yung talbos na pula. And then, kukuha din tayo mamaya ng pang-ulam natin para mamayang gabi dahil pwedeng igulay yung talbos niyan, yung kulay pula. Sarap yan na gataan or sabawan or ilagay sa isda. Yan, yung talbos na yan. And then guys, tinanong ko din si mama kanina kung anong tawag sa variety na to. Actually, hindi niya din daw alam sa dalawang variety na to ng kamote namin. Hindi niya din daw alam, pero sabi daw sa kanya nung hiningaan niya, kasi hiningi lang din namin to. Ito yung kinaganda ng kamote, wala ka talagang gastos wag magtatanim. Kasi hiningi niya lang din tong na to. Itong kamote, yung pangtanim. Sabi niya sa akin, yung kulay red daw na talbos, ang tawag niyan dito sa amin is sinultero. Sinultero daw yung tawag. Kapag sinabing sinultero dito sa Bicol, yung sinultero is
galing yan sa words na soltero, which means binata, soltero, binata, ganyan. Pero ang tawag daw dito sa yung kulay pula yung talbos, yung ganito guys, kita ba? Yung ganyan, sinoltero yung tawag. Pero yung kulay green naman, yung ganito, yung ganyan, yung kulay green yung talbos, yung tawag daw dyan is durat. Yung durat, meaning dito sa amin sa Bicol, yung durat ay lande or magaslaw, parang ganun. Yan yung durat sa amin. Pag sinabihan ka ng durat ka, ibig sabihin malandi ka or magaslaw ka. Yun. Yun yung ibig sabihin ng durat. Daw yung tawag doon sa kamote na yun, doon sa variety na kulay green yung talbos, durat. Yun yung kulay pula, sinoltero. Yun, tinanong ko lang si mama, pero yun lang din yung alam niya eh. Siguro nga yun talaga yung pangalan ng kamote na yun, pero ewan ko lang. Hindi ko din kasi alam eh. Kasi hiningi niya lang din yung mga ganyan na, yung mga pangtanim na kamote. Hindi ito guys, mga bago tong tanim. Tas yun. May bahagi dyan na yung sa pinsang ko yung tanim. Tanim niya din. Ito lahat to kulay green. Yung durat na tinatawag nila. Lahat yung kulay green. Marami yan. 4 na yan. 4 na space ng saging. Lahat yan bagong tanim. Siguro mga magtutuma 1 month pa lang. Mag 1 month pa lang itong katanim. Ang ganyan. Meron din sila dito mani, peanut, yan. Konti pa lang yan. Baka next generation yan marami na. Yan. Tsaka guys, ito yung mga bagong tanim namin na saging. Kawawa sila. Pero tingnan nyo may bago ng sumulpot na saha. Yun na lang siguro yung magpapatuloy. And then ayun meron na din. Yan. Tsaka ito meron na din. Yan yung mga tinanim namin na natumba talaga sila nung bagyo. Kasi after namin magtanim, bumagyo na. Yan mayroon ng saha na sumulpot. Baka yan na lang yung magpatuloy. Para hindi na tayo magtanim ulit. Kasi sayang mga bago namin tanim. So yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo yung dalawang variety na kamote namin, yung durat at saka sinoltero. Yun lang guys, thank you for watching this video and sana po may natutunan and nagustuhan nyo din po yung video na to. And please don't forget to like, share, and subscribe po dito sa ating YouTube channel and click the bell button for more upcoming videos po. Thank you guys for watching this video and see you on my next video. So yun guys, mangunguha tayo ngayon ng talbos ng kamote para sa ating ulam mamayang gabi. Mangunguha tayo ng talbos para sa ulam mamayang gabi. Gagataan natin to guys, masarap tong gataan. May mga kapitbahay din kami guys na nahingi dito ng ng talbos pang ulam din nila. Alam nyo ba, yun yung maganda dito sa bukid kasi pwede mong hingin yung pang ulam mo. Pwede kang makahingi ng
pang-uulam nyo. So yan na guys, meron tayong pang-ulam mamayang gabi. So samahan nyo po akong lutuin to and gagataan natin to mamaya. So samahan nyo po ako para sa pagluluto natin ng ulam na ginataan na talbos ng kamote.